final ocular inspection by Mr. Chairman Marlon Mendoza and the kitty and Miss Janet De La Cruz. Ayan, survey the area. So ito yung pinaka-entrance. First level pa to. Ayan, pag pasok mo pa lang may makikita ka ng design na heart na tanim. Nakita mo yung mataas na portion na yun? Yun yung group 1. Ayan. So ito yung pinaka-area ng pagtataniman. Ayan. Diyan sa taas malinis na dyan, naka-ready na. Dito na seedlings sir, no? Ayan, so dito yung seedlings guys ilalagay. So, yan, may mga tanim na rin pang landscape. Ayan. So nasilip na natin guys, dito yung mga seedlings para pag-akyat ready na tanim dyan sa area na yan, sa malawak na area na dyan. Ayan. So almost nasa mga 200 participants tayo next week. So expected na nasa 3 bus ang ma-occupied. Ayan. So pabalik na tayo para makita natin yung pababa. So dito maglalagay lang dito ng parang hawakan para hindi madulas, may mahawakan pa yung mga aakyat. Ayan. So ito yung pag umuulan dito yung tubig. Ayan, dumadalo yung tubig dito. Kaya may abang dito. Punta doon sa baba. At syempre ayan, napakagandang maganda yung ano dito place. Swimming pool. Ayan guys, may ginagawa pang swimming pool. Ayan. So pagbalik natin dito siguro tapos na yan. Ayan, yung swimming pool, maliligawan na natin yan. Kasi expected daw overnight ata eh. I don't know. So kasama yan sa mga Sierra Madre, yung mga bundok na yan. Ayan, doon. It's part of Sierra Madre. So sa bundok tayo, pero along the highway. So dyan yung orientation, yung mga tao sa maglalagay ng tent dyan. At dito magtutok. So after ng orientation, groupings, tapos aakyat na para magtanim. So yun lang guys. Tatapos na natin itapos natin yung ocular inspection natin. So see you sa tree planting this June 10. Ayan. Bye bye.